So yun, makipot at rough road ang daan papasok sa pupuntahan natin mga kamutmot. So dito hindi makakapasok ang 4 wheels. So kung may 4 wheels kayo na pupunta rito, maiiwan yung sasakyan sa may bandang itaas. Pero kapag nakamotor, pwede natin ipasok sa doon mismo sa may beach doon sa baba. At dito may toll gate na 10 piso. Ayun, si nanay yung naniningil. So, ayun, kailangan mo ng 10 piso dito sa may bungad. Pagdating doon sa looban, may 20 pesos naman na parking fee sa mga motor. So, ayun, let's go. Tingnan natin kung ano yung makikita natin doon sa baba. So ayun, makikita nyo yung daan, medyo malubak, mabato, at saka sakto lang na pang motor yung daan. So ayun, ingat-ingat lang mga kamutmot dahil medyo basa, mabato at madulas. Ayan. So magandang mamasyal dito dahil tago yung lugar, hindi ganong crowded. So actually first time kong magpupunta rito. Ayan, ito yung parking ng mga motor. So dito magbabayad tayo ng 20 pesos sa parking ng motor. Ayan o, motor parking 20 pesos. Ayan dito mga kamutmot, sa Masmeri White Sand Resort, matatagpuan dito sa Sual, Pangasinan. So mula sa bayan ng Sual, siguro tatakbo pa ng mga 20 to 30 minutes papunta rito. Hanggang doon nakarating tayo kanina, doon sa nakita nyo doon sa unang sa pangbungad na video na medyo malubak. So dito tayo nyo, puting-puti yung buhangin at saka hindi ganon kadami yung tao tulad sa ibang mga resort. At saka ang linaw ng tubig. Isang napakandang lugar mga kamutmot. Pinong-pino yung buhangin, ang puti, malinis, walang basura. Pwedeng-pwede ka magdala dito ng jowa, asawa, o may event sa family, pwede mong idaos dito. Dahil hindi siya crowded, hindi tulad ng iba. At bago ko makalimutan, shoutout pala sa Allmatic Troops Riders Club na pinangungunahan ni President Christopher Tolentino. Ayan, shout out sa inyo at ride safe lagi.